Kinakaipuhan munang mag-agi sa mandatory SK training ang mga bagong ilihigdong sangguniang kabataan opisyal antes mag-asumir pwesto. Ini ang naging pagduduon ni Department of Interior and Local Government Regional Director Attorney Arnoldo Escobar. Sigun sa pamayo ang mandatory SK training na nasa lindong kay Republic Act No. 10742 o ang Sangguniang Kabataan Reform Act of 2015, madurar ni sarong aldaw. Sa pagtiripon, itutukdo ang mga nakapalaman sa module na gikan sa National Youth Commission, DILG, as in Local Youth Academy, as in panginginotan kang Local Accredited Youth Development Officers. Requirement po ito ng batas na bago sila maupo sa pwesto bilang SK chairman or SK member, dapat po mag-attend sila sa SK mandatory training. Ngayon po yung programa dito po sa Bicol, inatasan ko na po yung aking mga field officers na makipag-meeting na sa mga youth development officers ng bawat syudad or munisipyo para po isaganap itong mandatory SK na training nito. Paburdig ang bagong ilihidong SK chairman kang Barangay Tinago, Ligao City na sinat. Lalo pa ta makakatabang ini sa iya bilang bagong leader kang hobenes sa indang lugar. Malaking tulong yung malaking tulong itong training na to para at least malaman ng kapwa ko elected officials na may mga bagay, may mga iba't ibang concerns rin na dapat kaming malaman before we enter the entire 2 years of our incumbency po. Ang bagong SK officials na day ma-attendir ka mandatory training ang day tutugutan na magtukaw sa pwesto. Mantang apwera sa training, magkakaigwaman ng SK Federation election na nakatalaan ni Conducil sa ika-15 aldaw matapos ang naging eleksyon. Kung hindi po siya mag-attend ng SK mandatory training, hindi po namin kikilalanin siya bilang SK chairman or SK kagawad. Appropriate legal action sa kanya na pwedeng mangyari kung siya po ay bago pa man itong requirement na ito ay makuha niya, siya ay mag-assume. So meron pong administrative na action tungkol sa kanya. Kinakaipuhan man na magsumitekan sa idang statement of contributions and expenditures usose ang mga bagong SK officials antes na mag-asumir pwesto. Gigibuhon man ang sa indang oath-taking antes mag-Nobyembre 29 o day malampas sa sarong bulan matapos ang eleksyon. Mientras tanto, tulong si Manang ipigtaw sa mga dating barangay as in SK officials para sa turnover as in transition. Para sa mga Baretang Tatak Bicol, May Arango.